Palakasin ang mga plataporma ng mga kandidato dahil mahalaga ang bawat boto. Ating kilalanin ang host ng plataporma, Sonia P. Soto, KBP Golden Dove Best Public Affairs Host for TV. Masigasig na tagapagtaguyod ng karapatan ng kababaihan. Hindi lang siya nagtatanong, hinahamon niya ang mga pinuno na magpaliwanag, managot, at magpakita ng tunay na plataporma para sa bayan. Sa plataporma, walang paligoy-ligoy, totoong issue, diretsong tanong, at matinong sagot. Dahil ang bawat desisyon ay may epekto sa ating kinabukasan. Samahan si Sonia P. Soto at alamin kung sino ang may konkretong plano at sino ang puro pangako lang. Ngayong halalan, hindi na sapat ang maganda lang ang pangalan o malakas lang ang koneksyon para sa mga party list na nagsasabing sila'y para sa kababaihan o kananayan. Gusto nating malaman ano pa talagang ginagawa at gagawin nila para sa mga kababaihan at kananayan dito sa gitnang Luzon at sa buong bansa. Hindi napapayag ang mga kababaihan at mga nanay na puro pangako. Gusto nila ng plano at resulta. Kaya sa programang ito, haharap sa taong bayan ang mga party list na nagsasabing sila ang boses ng kababaihan at mga nanay sa Kongreso. Hindi na magpapadala ang mga kabaro natin sa mga rehearsed script at canned answers. Dahil ang mga tanong natin galing mismo sa tunay na karanasan ng mga kababaihan sa ating rehiyon. Sa harap ng kamera, sa harap ng sambayanan, ipapakita ng ating mga party list ang kanilang tapang, talino at malasakit na sinasabi nilang dala nila sa Kongreso. Dahil sa dulo, hindi naman pangalan ng party list ang mahalaga, kundi ang konkretong pagbabago sa buhay ng kababaihan sa ating bansa at mga komunidad. Ako si Sonia P. Soto at sama-sama nating aalamin ang plataporma ng nanay, Babae Ako at Gabriela Party List para sa kababaihan at kananayan sa gitnang Luzon sa araw na ito. Pero bago natin simulan ang ating talakayan, panoorin muna natin ang mga guidelines na ating ipapatupad dito sa Plataporma 2025. Mga gabay at tagubilin ng programa. Ang News at Current Affairs team ng CLTV ang nagsaliksik at nagbuo ng mga katanungan para sa mga bisitang kandidato. Hindi magbibigay o nagbigay ang CLTV ng anumang paunang tanong sa sinumang kandidato. Upang maging patas ang pagkakasunod-sunod ng mga kandidato, magkakaroon ng palabunutan. Ang programa ay binubuo ng mga sumusunod na bahagi. Pahayag ng paninindigan. Bawat isa sa ating mga panauhin ay bibigyan ng 2 minuto upang magbigay ng kanilang opening statement. Dito nila ipapahayag ang kanilang mga layunin, pananaw at mga plano para sa hinaharap. Mga tanong ng bayan. Sumunod ay ang question and answer portion. Sa bahaging ito, ang host mismo ang magtatanong ng mga katanungan na nagmula sa mga mamamayan, reporters at mga sektor ng bawat kandidato. Ang bawat tanong ay bibigyan ng 2 minuto upang masagot ng bawat kandidato. Harapan portion. Matapos ang Q&A, magsisimula ang harapan portion. Dito, bawat kandidato ay may pagkakataon na magtangkang magtanong sa kanilang kalaban. Ang tanong ay sasagutin ng 2 minuto at pagkatapos ay bibigyan ng follow-up question ng kalaban na sasagutin ng 1 minuto at 30 segundo. Agree or disagree? Ang yes or no portion na isang mabilisang round kung saan ang bawat kandidato ay sasagutin lamang ang tanong ng oo o hindi. Walang paliwanag, tanging sagot lamang. Huling pahayag. At bilang pagtatapos ng programa, bibigyan ng pagkakataon ng bawat kandidato na magbigay ng kanilang final statement. Ang bawat isa ay may 2 minutong oras upang ipahayag ang kanilang mga huling mensahe at layunin sa mga mamamayan. Para mabigyan ng equal time ang lahat ng kandidato, magpapatupad ng limitasyon sa oras. Magkakaroon ng timer upang dito malalaman
kung patapos na ang oras sa pagsagot ng bawat kandidato sa kada segment ng programa. Kusang mamamatay ang mikropono kapag lumagpas na ang sumasagot na kandidato sa itinakdang time limit. Makatutulong po ito upang ang bawat kandidato ay magkaroon ng pantay na oras sa bawat bahagi ng programa. Hindi pinahihintulutan ng pamunuan ng programa ang pagpasok ng personal na pag-atake, masasamang salita at pagmumura na wala sa konteksto ng isyung pinag-uusapan. Sa darating na halalan sa Mayo, isa sa mga kailangan nating iboto yung party list. Pero marami hindi pa alam kung bakit tayo kailangan mamili ng isang party list na ating iboboto sa Mayo. Ano na nga ba ang party list at paano ito nakakatulong sa ating mga mamamayan? Para mas mapalawak ang ating kaalaman tungkol dito, panoorin ang video na ito na aming inihanda. Sa isang bansang may mahigit 110 milyong mamamayan, paano masisigurong ang boses ng bawat Pilipino ay naririnig? Hindi lang ang mayayaman, hindi lang ang makapangyarihan, kundi pati ang ordinaryong mamamayan, ang manggagawa, ang magsasaka, ang kabataan, ang kababaihan. Matapos ang mahabang panahon ng diktadura, isinilang ang 1987 Constitution, isang panata sa mas inklusibong demokrasya. Isa sa pinakamahalagang reforma, ang party list system. Taong 1995, naisabatas ng Republic Act 7941 o ang Party List System Act. Layunin nito, bigyan ng puwang sa Kongreso ang mga sektor na madalas hindi naririnig. 20% ng House of Representatives nakalaan para sa kanila. Sa unang party list elections noong 1998, marami ang hindi pa pamilyar sa sistema. Kaunting grupo lamang ang nakakuha ng sapat na boto para makapasok sa Kongreso. Ngunit, unti-unting lumakas ang kanilang impluwensya. Sa paglipas ng mga taon, nagkaroon ng pagbabago sa interpretasyon ng batas. Noong 2001, idineklarang dapat tanging marginalized sectors lamang ang pwedeng lumaho. Ngunit noong 2013, binuksan ito sa iba pang political parties, basta't may kinakatawan silang sektor. Sa kasalukuyan, mahigit 54 na party list groups ang nakaupo sa Kongreso. Mula sa sektor ng agrikultura, transportasyon, edukasyon, kalusugan, kababaihan, at marami pang iba. Subalit, sa halip na maging boses ng mga nasa laylayan, ang ilan ay nagiging kasangkapan ng mga political dynasty at malalaking negosyo. May mga pekeng party list groups at marami pa rito ang nalilito kung sino ang tunay na kumakatawan sa kanilang sektor. Kaya sa darating na halalan, mahalagang kilalanin natin kung sino ang ating iboboto. Hindi lang pangalan, hindi lang slogan, kundi ang kanilang track record at tunay na malasakit sa sektor na kanilang dinadala. Ngayon, ipapakilala namin sa inyo mga nominees na mga party list para sa sektor ng kababaihan na narito at tinanggap ang aming hamon. Panoorin natin ito. Kilalanin ng mga kandidato na tumanggap sa hamon ng ating programa. Attorney Ananias Jun Canlas, second nominee, Nanay Party List. Dr. Ria Liza Canlas, first nominee, Babae Ako Party List. Former Representative Sara Elago, first nominee, Gabriela Party List. Tumutok sa kanilang mga plataforma at pananaw. Naimbitahan din ng Mothers for Change, Kababaihan at 4K Party List. Ngunit hindi sila makakadalo ngayon dahil sa iba't ibang kadahilanan. So maswerte kayo, 3 lang kayo. Ngayon ay magsisimula tayo sa isang mahalagang bahagi ng ating programa, ang opening statement. Ang bawat isa sa kanila ay magkakaroon ng 2 minuto upang ipresenta ang kanilang mga pananaw, plano at dahilan kung bakit silang nararapat na kumatawan sa sektor ng kababaihan.
Ang mga pahayag na ito ay magiging gabay sa ating mga desisyon sa darating na halalan, kaya tiyak na bawat salita ay may bigat at kahalagahan. So alam na po natin ang pagkakasunod-sunod, batay sa palabunutan, Attorney June Canlas, mauuna, former Representative Sara Elago, pangalawa, at Dr. Ria Liza Canlas, pangatlo. Maari na pong magsimula ang ating mga nominees para sa kanilang opening statement. Magandang hapon po kay Katamungan, magandang hapon po sa ating lahat. Ang araw-araw sa araw-araw na ginawa ng Diyos, namomroblema si nanay dahil mahal ang bilihin. Namomroblema si nanay kasi ang asawa niya, si tatay, mababa ang sweldo. Araw-araw namomroblema si nanay kasi mataas ang bilihin, mataas ang presyo ng kuryente, mataas ang presyo ng tubig. Araw-araw namomroblema si tatay kasi si nanay namomroblema din. Kasi pag nagkasakit si bunso, hindi alam kung saan kukunan pambayad sa hospital. Si bunso, parang kulang sa pagkain kasi parang payat, mababa ang timbang, namomroblema si nanay kung saan kukunin yung pambili ng vitamina para tumaba si bunso. Namomroblema si nanay kasi si ate walang pagmatrikula, hindi makapasok sa eskwela. Marami pong problema mga nanay sa ating bansa. At kaya po ang Nanay Party List ay nandito para magtulungan kasama ng iba pang mga kongresista sa Kongreso para po pag-aralan natin ang mga batas sa kasalukuyang naipasa na, kung ito ba'y napapatupad, kung ito po ba'y makabuluhan pa sa pangaraw-araw na pangangailangan ng bawat pamilyang Pilipino. Meron pa bang batas na kailangan ipatupad at isabatas para po sa ganun ay matugunan ang pangaraw-araw na problemang kinakaharap ng mga nanay ng bawat pamilya sa ating lipunan, sa ating bansa. Nandito po ang Nanay Party List kung sakali pong tayo papalarin at tayo po isa sa mapipili bilang nominee at bilang representante. Magiging katuwang niyo po kami, magiging kasangga po ninyo kami, at kami po ay magtatrabaho para sa bawat miyembro ng pamilya, sa bawat nanay sa ating bansa para po titignan natin paano po natin may bababa ang presyo ng bigas, paano po natin matutulungan makapag-aral ang mga bata, para po natin matutulungan pag na-hospital, kailangan, para po natin maging malusog. Partilis, magiging katulong, katuwang ng bawat pamilyang Pilipino, maging kasangga ng bawat Teka muna, sumobra na tayo sa oras, Attorney June. Ano nangyari sa timer? Oo. Hindi yata narinig eh. Kailangan siguro marinig para para alam na tapos na yung oras. Okay. So ang pangako po kasi natin sa ating mga tagapanood, pantay na oras lamang po ang ibibigay natin sa bawat isang party list para po hindi tayo mabash na binibigyan po natin na pabor ang isa kumpara sa iba. Okay? So sana po makasunod tayo doon. Although syempre dahil sumobra na si Attorney June kanina, di sobra din itong ating mga kasamahan. Na-mute na yon. So hindi na nakuha. Okay, na-mute na pala yon. So hindi na nakuha sa television. So ang pangalawa sa ating mga nominees o party list na nominees na magsasalita ay si former Representative Sara Elago ng Gabriela Party List. Ma'am, kayo po. Maraming salamat kay Sonia Soto. Magandang araw, Gitnang Luzon. Magandang araw, Pilipinas. Ako si Sara Elago, ang first nominee ng Gabriela Women's Party, ang natatanging boses ng kababaihan sa Kongreso. Ang aming mga nominees ay nanggaling sa iba't ibang sektor, mula sa sektor ng mga magsasaka, manggagawa, migrante, OFWs, maralitang kababaihan. Kaya naman, pinakikita nito ang lawak ng aspirasyon ng mga kababaihan sa buong bansa para sa mas mabuting buhay at mas magandang kinabukasan sa ating bansa. Kaya naman, ngayong buwan ng kababaihan, Happy Women's Month sa lahat ng ating mga nanonood at
mga tagapakinig, ang hamon sa atin, tugunan talaga yung isa sa pangunahin na issue ngayon ng mga kababaihan, at yan ang nagtataasa na presyo ng mga bilihin. Ang panawagan natin, tapyasin na ang 12% na VAT sa basic goods, no? Lalong-lalo na sa pagkain at mga utilidad, pati na rin ang langis. Napakalaking ginhawa ang maibibigay niyan, no, sa ating mga pamilya, sa buhay ng ating mga kababayan. Nandyan din, nabitbit ng Gabriela ang kanyang plataforma na palakasin ang mga naipasa niyang batas sa kanyang halos 25 years na kasaysayan ng pagpapalakas ng ating mga batas at palisiya para sa kapakanan at interes ng mga kababaihan at ng mga bata. Yan ay bitbit namin sa plataforma na laban, lipunan na kumakalinga para sa interes ng mamamayan. Singilin natin ang mga buwaya at ang mga kurakot sa ating bayan. Tiyakin natin na napupunta talaga sa serbisyo ang ating pondo ng bayan. Ang sunod na A, no, ang L, A, yung suporta sa agrikultura at industriyang panlipunan. B, pagpapalakas ng mga batas para sa kababaihan at mga bata, at pagtitiyak na nagkakaisa tayo para sa Okay, maraming salamat, Ma'am Sara. At ngayon naman ay pakikinggan natin si Dr. Ria Liza Canlas. Magandang umaga po sa inyong lahat, at syempre, Happy Women's Month sa inyong lahat. Ako po si Dr. Ria Liza Canlas. Isa po akong guro sa loob ng 30 dekada. Isa din po akong engineer kung saan ako yung na-expose sa isang tinatawag nating male-dominated industry, at isa po akong inventor. Ako po, sa pamamagitan ng aking trabaho bilang pinagsama-samang engineer at inventor, ang aking pong forte ay nasa larangan po ng pananaliksik o tinatawag ng research. Sa malaking panahon, sa mahabang panahon, ako po ay nag-mentor ng iba't ibang mga tao, nandiyan ang mga guro at ang mga estudyante, kung saan nakita ko kung ano ang kaisa-isahan na solusyon, or ang iba sasabihin natin alternatibong solusyon upang magkaroon tayo tinatawag na economic progress. Ito ay tinatawag na purple economy. Ang purple economy ay isang klase ng ekonomiyang sistema kung saan ito ay gawa ng tao para sa taong bayan, at ito ay binubuo ng mga taong gumagamit ng isipan. Sa ibang literature, makikita natin ang tawag na geniuses. Ngunit tayo lahat ay binigyan ng Diyos na brain na tinatawag. Ito ay magagamit natin upang magkaroon ng isang magandang kinabukasan. Kung ang lahat ng tao ay nag-iisip, gumagamit ng isipan, at ito ay sasamahan na tawag na inobasyon, ito lang ay tanging paraan upang magkaroon tayong tinatawag na accumulation of wealth or wealth creation in any forms. Ako po isang babae, at ako po ay lumaki sa larangan ng scientific community. Naniniwala po ako na dapat ang bawat kababaihan ay itaas ang kanilang level sa tinatawag nating full potential. Ang full potential po ay isang kondisyon kung saan isang tao o individual ay kumikita para sa kanya sa sarili at nag-o-overflow ito para sa komunidad. Ikaw ay nagmamatter, mahalaga, kung hindi lamang para sa iyong sarili, kundi para na rin sa ibang tao. Kaya nandito po ako po isulong ay isang napakagandang reforma kung saan mag-upisa tayo sa barangay of our economic progress. Maraming salamat po. Maraming salamat. Sorry ha, 2 minuto. Kasi 1.5 hours lang tayo, kanya hinati-hati natin ito. So, maraming salamat. Talagang umpisa pa lang, ano na ako no? Parang nai-stress na ako. Nakaka-tense, di ba? Nakaka-tense talaga dahil syempre gustong-gusto nating marinig yung mga makabuluhang sasabihin ng ating mga kandidato. Lalo na, no? Syempre, full disclosure lamang po, no? Ako po ay isang tagapagtaguyod ng karapatan ng kababaihan. At siguro hanggang sa kahuli-hulihan sandali ng aking buhay, ilalaan ko para ipaglaban ng pantay na karapatan ng babae at lalaki sa ating lipunan. Sabi ko nga palagi, down with patriarchy. Ngunit bago tayo magpatuloy sa susunod na bahagi ng ating programa, mag-commercial break muna tayo. Kailangan naming uminom ng tubig. At bumawi sa aming mga, yung aming hininga. No? Huwag po kayong aalis, babalik kami.
tayo'y nagbabalik at kayo'y nanonood pa rin ng Plataforma 2025, ang official election program ng CLTV 36. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Narinig natin ang maiksing opening statement ng ating mga nominees ukol sa kanilang party list. Magpapatuloy tayo sa isa pang mahalagang bahagi ng ating programa, ang question and answer portion. Dito bawat kandidato ay bibigyan ng pagkakataon na sagutin ang mga katanungan na aming inihanda. Ang bawat party list nominee may 2 minuto upang sagutin ang tanong. Dito natin maririnig kung paano nila magagamit ang kanilang posisyon sa Kongreso sakaling sila'y palarin sa Mayo. Okay, unang tanong. Sa unang tanong, lahat sila'y sasagot sa same question. Ano po? Sa kabila ng napakaraming batas para sa kababaihan, patuloy pa rin ang pagtaas ng kaso ng domestic violence, sexual harassment at human trafficking sa gitnang Luzon. Ano ang malinaw at konkretong hakbang na gagawin ninyo or nagawa na ninyo para matigil ito? At paano ninyo titiyakin na may hustisyang nakukuha ang biktima, hindi lang puro seminar at awareness campaign? Sinong mauuna? So, maraming salamat. No? Alam nyo, isa sa mga pangunahing trabaho ng isang kongresista, no? Baka nakakalimutan nila yung oversight function. No? It's not only about passing laws, but also to exercise yung oversight function to ensure that all existing laws are properly implemented at merong accountability naman, no, dapat yung nag-implementa. Napansin natin bilang isa, I'm a lawyer, no, alam natin, ang isa sa problema kasi, no, kaya dumadami yung cases ng violence against women, sexual harassment, trafficking, no. Kuminsan kasi yung justice system natin kasi may kabagalan. At the same time, no, yung mga ibang sangay ng ahensya na kasama sa proseso, no, the prosecution services, yung law enforcement services natin, kasama na dyan yung mga investigation offices natin, kapulisan, no, sama-sama kasi yan para ma-implement na maayos yung batas. Halimbawa, kuminsan yung mga ebidensya, yung hindi tama, no, evidence are not properly handled, the manner by which the evidence is procured, no, merong mga kakulangan yung mga hensya. So tinitignan natin, bahagi kasi ginagawa na namin sa Kapitolyo, no, sa Provincial Peace and Order Council namin, tinitignan natin ano ba ang nagiging balakid kung bakit hindi na-implement na maayos yung batas, bakit mababa yung rate of conviction natin, hindi lamang sa mga kaso ng mga domestic violence, pati sa ibang mga aspeto. Kaya ginawa natin konkreto, no? Ngayon may naka-assign tayong fiscal para assist yung mga police officials natin para siguraduhin, no, yung prosesa from the time of investigation, surveillance and operation, paggather ng evidence, maayos, properly guided, that everything is in accordance with law and that due process is being observed in all levels, no. So yun ang sa titignan natin, no. 2 minutes is not enough to explain all the process. And Ma'am Sara Elago. Yes, as a 6 years ko bilang naglingkod sa loob ng Kongreso, ako ang isa sa naging principal author ng End Child Rape Law na nagtaas ng age of sexual consent mula 12 hanggang 16. Nandyan din ang safe spaces o ang bawal bastos law. Pati na rin ang pagtitiyak natin, no, na may mga panukala para repasuhin, ma-review, no, ang ating mga batas mula sa Anti-Violence Against Women and Their Children law, Magna Carta of Women, no, ngunit hindi siya gumugulong sa loob ng Kongreso, no? Hindi nadidinig, hindi natatalakay. Kaya tuloy-tuloy yung panawagan natin. Nakalampagin talaga, no, ang Kongreso na tiyakin na hindi lang siya nagpapasa ng mga mahalagang batas na ito, kundi tama ang implementasyon, may sapat na pondo. Yan kasi ang isa sa mga nakita natin. Lalong-lalo na dito sa isa rin sa naakda nating batas na anti-online sexual abuse and exploitation of children. No? Dahil dumarami talaga yung mga gumagawa ng krimen na ito online. No? Yung bukod sa paghabol dun sa mismo mga perpetrators at mga sindikato, ang gusto natin pondohan yung mga aftercare services, no, para dun sa mga nagiging biktima ng OSAEC. Gayon din yung legal assistance at pagtitiyak na matutulungan talaga
yung mga batang nagiging biktima na makapag-aral muli, no? Yung kanilang mga pamilya. Nakita natin ang ugat pa rin kung bakit dumarami ang mga kaso na to ay yung napakatinding kahirapan at kawalan ng trabaho. No? Kaya kasabay ng ating pagpapalakas ng mga batas para sa kababaihan ay yung pagpapanawagan din natin ng nakabubuhay na sahod, dagdag na disenteng trabaho, at tiyakin na may suporta din ng ating lokal na agrikultura na maaaring magbigay ng mas maraming kabuhayan, no, para sa ating mga kababaihan. Salamat. At ngayon naman, pakinggan natin si Dr. Liza Canlas. Para sa akin, alam natin ang proliferation ng katungkasing mga kaso. Ito ay dahil sa kahirapan, ating poorest of the poor. May isang batas sa tawag na Philippine Innovation Act kung saan ito ay naglalayon upang itaas ang antas ng mga mamahirap sa ating bansa. Kaya parte po ng aming panawagan or plataforma ay ang pag-uumpisa ng mga programa sa barangay-based. Dahil dito rin naman sa barangay, lalo na sa mga rural area, diyan po nagaganap o nakukuha ang ating mga biktima. Sa barangay natatagpuan ng mga raw materials, raw skills, traditional knowledge, kasama na rin ng mga business, barangay-based businesses. Kailangan natin silang palakasin. Ang barangay ang dapat ang nagbibigay ng pangunahing mga palatuntunan or mga guidance para sa ating mga bata. Isa rin, ipinaglalaban o susulong din natin ng pinakamagandang klase ng isang refuge center na sa palagay ko, nagkaroon tayo ng stigma. Ang isang babae na nagiging biktima ay takot magsumbong kasi wala naman talaga tayo susumbungan. So kailangan itaas din natin ang antas sa pamamaraan kung paano magkakaroon ng tawag na refuge center. Bibigyan sila ng pahalaga, kailangan yung pagmamahal maramdaman nila at lahat ng klase ng assistance maibigay sa kanila. Mahalaga din ang pagkaroon ng isang very robust help desk or crime watch, citizen watch, kung saan dito makakapagsumbong ang maraming tao at siyempre natural lamang na magkaroon ng mga batas na magbibigay ng incentive and penalty para sa mga taong nakisama or incentive para sa mga tumulong para implement yung programa at mga penalty naman para sa mga gumagawa ng mga krimen. Sa aking pananaw, kailangan itaas na rin natin ang mga parusa para sa mga taong gumagawa ng mga krimen dito sa ating bansa. Maraming salamat. Ang dami na nating natutunan. Dito sa unang tanong pa lang, magdedesisyon na ako mamaya pagkatapos nito kung sinong party list ang iboboto ko. Siyempre, wala na ako ibang iboboto kundi party list lang ng kababaihan. Sa inyong hanay, ito yung pangalawang tanong, ilan pa talagang kababaihang leader na galing sa mga barangay at grassroots? Paano nyo ipapakita na hindi lang kayo pang Metro Manila o pang syudad, kundi tunay na boses ng kababaihan sa probinsya, lalo na halimbawa dito sa gitnang Luzon. Meron ba kayong mass base dito sa Central Luzon? Attorney June. Ang mass base naman natin, lahat ng mga nanay. At the same time, siyempre, sa Pampanga tayo, at lahat ng naniniwala na ang nanay, ang ilaw ng tahanan, siyempre. So gagawin natin ang makakaya natin para yung mga panukala, para kung paano may ibsan yung mga pang-araw-araw na problema ang kakaharap ng nanay. Siyempre, lahat naman yan, sino bang di gusto na bumaba ang presyo ng bigas? Gusto natin lahat yan. Pero paano natin gagawin yan? Yun ang pinaka-importante. Paano natin matutulungan yung mga nanay kapag nagkakasakit ang kanilang mga anak at walang pambayad na ospital? Lahat yung problema. Pero importante, meron tayong ginagawa. Ako po dito sa probinsya, ako po yung author, yung Preventive Healthcare Ordinance dito sa Pampanga. Na pwede nating gawing on the national level yan. Dito po, hindi preventive healthcare ang nating layunin dito. Kaya sa umpisa pa lang, meron na tayong pondong nilalaan dyan, about 100 to 200 million every year para po maumpisahan yung preventive healthcare program natin. Dito lang siguro sa probinsya ng Pampanga, meron tayong mga inumpisahan na lahat. Gusto natin magkaroon ng laboratory testing, blood chem, ang lahat ng mga tao, lahat ng mga kababaihan. Para po, sa una pa lang, alam na natin kung mataas ba ang sugar nila, mataas ang kanilang mataas ba ang kanilang creatinine, mataas ba ang kanilang cholesterol, para po hindi na umabot sa mas malalang sakit.
At yan, kapag nanalo ang Nanay Party, expand po natin yan. Hindi lamang dito sa probinsya, but the entire country, dapat lahat ng mga probinsya, lahat ng mga barangay health centers natin magkaroon ng mga modular laboratory na meron na po ngayon, no? Gaya ng ginagawa natin sa Pampanga, meron tayong mga mobile laboratory para po sa mga blood chem, no? Yun po ang bibigyan talaga natin ng tunang pansin, no? Thank you very much. At ma'am, kayo po. Ang nominees ng Gabriela ay leader ng iba't ibang sektor, mga kababaihan. Sa katunayan ng aming second nominee, si Cathy Estavillo, ang pambansang tagapangulo ng National Alliance of Peasant Women na Amihan. At siya talaga yung nananawagan na dapat ang ibasura ang rice liberalization law na talagang nagpahirap no, sa ating mga magsasaka, mga kababaihang magsasaka. At nagpasirit ng presyo ng bigas at nagpabaha ng ating merkado ng imported rice no habang patuloy na naghihirap ang ating mga magsasaka. Sila din ang nananawagan no kasama ang Gabriela na palakasin natin yung suporta para sa lokal na agrikultura. Imbes na rice liberalization, meron kaming rice industry development bill no na magtitiyak na uunahin natin no yung interes ng ating mga magsasakang Pilipino at matitiyak natin ang bigas no bilang staple ng ating mamamayang Pilipino ay abot kaya no para sa ating mga pamilya. Ang amin namang pangatlong nominee si Dr. Jing Lindo ay doktor mula sa Davao at siya talaga nagtataguyod ng women's health. Isa rin siya sa mga nagsulong, nagtutulak na i-expand na natin ang anti-violence against women and their children law. Kasi ang daming mga butas, lalong-lalo na yung mga pang-aabuso through digital spaces. Sa online, no, VAUSI, at marami pang mga bagong forma ngayon ng abuso. Dapat may mapanagot yan. Gayon din, no, dahil dun sa malawak na constituency ng mga kababaihan, yan din yung nananawagan na dapat ma-reinstitutionalize na no, ang divorce sa Pilipinas ng maputol na natin, mawakasan na ang mapang-abuso at mga toxic na mga marriages. No? Gayon din yung SOGI SC Equality Bill. No? Kasi hindi lang para sa babae, bata, pati sa LGBT at bayan. Thank you. Doktora, kayo naman? Sa aming hanay, kami po ay binubuo ng iba't ibang mga profession or mga trabaho sa buhay. Ako po ay isang inventor, teacher, engineer, at ako po nabibigay ng overall arcing framework lalo na pagdating sa pagsuporta ng mga likhang Pinas o mga produktong Pilipino. Ang aming po pangalawang nominee, si Yumi Gunigundo, ay isa naman pong nasa larangan ng business at finance at isinusulong niya iba't ibang infrastructure projects gaya ng mga Women Hospital, Women Research Institute, Women Housing, and Safe House for all our abandoned women. At ang pangatlo po nating nominee, siya po si Marie Tan. Siya naman po ay isang chemical engineer, nagsusulong naman po ng barangay-based health, comprehensive health facilities. Kasama na rin ng anti-cancer, cervical cancer, and all other women-related problems. At sa iba pa po mga namin nominees, nandiyan po ang binubuo po na meron kaming midwife, meron kaming solo parent, meron kaming single woman, meron kaming PWD at isang plain housewife. Naniniwala kami na pagka may babae ay meron ding representasyon ng iba't ibang mga sectors gaya ng seniors, PWD, LGBTQIA at youth. At karamihan po ng experience na maybe about 5 or half sa aming 10 ay mga inventor. Dahil gagamitin po namin ang likhang Pinas o ito tinatawag gumagamit ng kaisipan o mga pagpapalago ng ating sariling atin upang papalaguin natin ang mga barangay-based po ng mga livelihood programs. Maraming salamat. Tingnan nyo, sumobra pa yung oras no? Okay, dito na tayo sa pangatlong tanong ngayon. Tungkol naman ito sa trabaho. Sa harap ng patuloy na kawalan ng matinong trabaho para sa kababaihan, lalo na sa mga nanay na nagtatrabaho sa mga pabrika, ano ang konkretong programa ninyo para tiyaking may disenteng sahod at benepisyo sila? Attorney June, mauna ka. Kailangan natin siguro tignan yung mga existing laws natin, lalo na pagdating sa mga minimum wage laws, no?
isa sa mga tinitignan kong batas kasi, no, yung isa sa mga special economic zones, no, we have about more than 1 million, I think, working mga special economic zones natin. Tinitignan ko kasi 5% of the gross on tax receipts ang binabayad ng mga kumpanya nagtatrabaho dyan. No? 3% goes to the national government, 2% na pupunta po sa local. Tinitignan namin ano bang direktamente napupunta sa mga trabahador na nasa special economic zone. Nakaramihan, halimbawa sa special economic zone na tinatagkod dito sa Bacolor na ako po ay mayor, no? We have about 15,000 employees na kasalukuyan nagtatrabaho doon. Yung tax on gross receipts, hindi naman napupunta. Walang direktamente napupunta sa mga trabahador. Siguro tinitignan ko na we should look into it, probably introduce amendments doon po sa porsyentong binabayad ng mga kumpanya, no, sa tax on gross receipts. Baka sakali naman yung 1%, let's say kung 10 million ang binabayad ng isang kumpanya, baka naman pwede yung isang bahagi noon diba, 2 million of that, no, 1% or 2% of that, no, ilagay natin sa special trust fund, no, para po sa kapakanan ng mga nagtatrabaho. Most of them are women, no, sa mga special economic zones, para po sa scholarships ng mga anak nila, para po sa housing, para sa hospital bills nila. Baka naman pwedeng nila, no, direktamente, no, special fund. At pwede pong maglagay siguro, no, sa mga women, especially sa mga solo parents natin, no, bigyan ng tax relief, no, subsidy, tax relief. Instead of imposing on them a specific percentage, baka naman pwedeng babaan natin yung mga taxes ng mga kabababahian, lalo na yung mga solo parents natin na nagtatrabaho, no. Because we should look into it at iba pa mga benepisyo na pwede, doables. Okay. At kayo naman, Ma'am Sara? Nananawagan ng Gabriela ng dagdag sahod dahil patuloy ang pagtaas ng presyo ng bilihin habang hindi naman tumataas ang sahod. No? Kaya yan yung lalo nagpapahirap sa ating mga kababayan. Kaya may panukala tayo na 1,200 na living wage. No? Yan ang dapat. Yung sahod dapat nakabubuhay sa pamilya at hindi hanap buhay na nakakamatay. No? Kaya naman sa ating panawagan na dagdag sahod, ngayon may developments may 200 peso wage increase across the board nationwide na pumasa sa House of Representatives. Pero dapat wag paasa lang. Dapat totohanin, no, itong long overdue na pagtaas ng sahod ng ating mga manggagawa. At dagdag po dyan, no, tayo din ang isa sa nanawagan na i-ratify ang International Labour Organization Convention No. 190, addressing violence and harassment in the world of work. Dapat ang lugar ng hanap buhay ay ligtas, no, para sa mga kababaihan, sa kalalakihan, sa lahat, no, ng ating mga manggagawa. At will follow through, no, solidly, no, through the implementation of the ILOC 190. At panghuli, marami sa kababaihan, higit po kalahati ang wala sa labor force. Ang panawagan talaga nila, no, bukod pa doon sa nakabubuhay na sahod, magkaroon ng trabaho at kabuhayan, no, sapat na kita at sahod, no, para sa kanilang mga pamilya. At yan ang isang panawagan na ipaglalaban ng Gabriela. Maraming salamat. Dr. Liza, kayo naman? Kasi lang ang pinapuntahan ng ating mga mamamayan. No? Isa is yung nagnenegosyo, isa ang nagtatrabaho. So, dito sa mga nagtatrabaho, kailangan talagang itag natin ang batas na tinatawag na Corporate Entrepreneurship Responsibility or CER. Ina-advocate na po natin yan at tumatawag tayo sa mga multinational company na kailangan kasama sa kanilang mga nire-report ay ang pagbibigay ng mga tamang pasahod at ang pag-alalay sa mga small entrepreneurs. Natawag natin Big Brother supporting the small brothers. Habang ang karamihan ay empleyado, kailangan din tayo mag-generate ng employment. Ito ay through a sustainable livelihood program. Kasama po dyan ang bumaba ako sa grassroots at nakita ko, nandoon ang kayamanan. Ang tangi lang natin pamamaraan ay paano sila imamatch at paano sila susuportahan sa iba't ibang klase ng mga funding. Isusulong na po natin na sa pagkakaupo ko bilang executive member of the National Innovation Council sa nakaraang 1-2 taon, ang tinatawag nating priority to funding for all women-led
women-owned companies or MSMEs. At ang pagbibigay ng funding ay hindi dapat magkaroong stigma na kapag sila ay hindi nakagawa ng kanilang mga deliverables sa kanilang funding is magiging blacklisted na sila. Kailangan po ay sustainable ang funding. Hanggat sa mabibigyan natin sila ng iba't ibang pamamaraan kung paano sila matutulungan upang silang mag-thrive ay gagawin natin. So kasama po dyan ang paglagay ng line production sa barangay level. No? So kung walang trabaho, gawa natin sila ng trabaho. Ito ay sa pamamagitan, again, ng purple economy, kung saan tayo nagkikreate at iba't ibang mga produktong Pilipino upang mag-generate ng job, dumami ang mga job na needed dito sa ating bansa. Thank you very much. May oras pa ba tayo para sa portion na to? Okay. Ang susunod na tanong naman ay tungkol sa reproductive health. Okay. Gusto nating itanong sa ating mga party list nominees kung suportado ba nila ang malawakan at libreng pamamahagi ng contraceptives. Bukod siyempre sa prenatal care sa mga resettlement areas ng Pampanga, Tarlac at Nueva Ecija, particular na. Bakit nabanggit itong mga resettlement areas? Ay may obserbasyon na talagang palaki ng palaki ang bilang ng mga pamilya, yung minsan ang mga pagbubuntis sunod-sunod, minsan 7 o higit pa ang mga anak. So, gusto nating itanong kung suportado niyo ito. Attorney John. Maraming problema kinakaharap ang mga nanay, no? At para sa akin, no, let's educate, no? Let's educate the people, bigyan natin ng tamang informasyon, edukasyon ang tungkol sa reproductive health care, no? Ang mga kababaihan, di lang sa mga kababaihan, no? Pati yung mga tatay, mga anak nila, those na nasa tamang edad na para makareceive ng ganito mga information, no? Para sa akin, mas angkop yun na tamang direksyon. At I would better leave the choice, no? May freedom naman ng mga kababayan. Gusto ba nilang gumamit ng contraceptives o hindi? Pero bigyan lang sila ng tamang information, no? Mas maraming problema kinakaharap ang ating bansa, no? Problema sa bigas, problema sa mga kabataan, no? Mas tututukan natin problema. Ang binabanggit ko mga solusyon sa mga problemang kinakaharap natin. Ang Nanay Party List po, hindi po tayo magbibigay ng mga motherhood statements. Ang bibigay po natin, mga konkreto at mga doable na solutions na alam natin ay siguradong magagawa, kasi nagagawa na natin dito sa probinsya natin. Gusto lang natin pong expand. Halimbawa, paano natin mapapababa ang bigas? We should lower the cost, post-harvest and post-production cost ng bigas. Ano pong ginawa ng probinsya? Nagpagawa po tayo ng food security complex, pinondohan po natin yan para bumaba ang gastos ng mga magsasaka. Binibigyan natin sila ng subsidy sa patubig, binibigyan natin sila ng subsidy sa kanilang mga fertilizers para mapababa ang presyo ng bigas pero tataas ang kita nila. Meron po tayong Pampanga Loan Assistance Program, no, para sa mga kababaihan. Balak po natin magpagawa ng Solo Parents Convenience Store. Pupuntuhan po natin yan na ginagawa ng po natin. Thank you very much, Attorney June. At pakinggan naman natin ang tugon ng Gabriela. Nanawagan ng Gabriela nga ng review ng implementation ng Responsible Parenthood and Reproductive Health Law. No? Kasi bukod dun sa kulang na kulang talaga yung pondo, nakita natin na meron pang mga gaps dun sa implementation para tiyakin talaga yung abot kamay, no, na health service, no, sa reproductive rights, no? Yung pag-access ng karapatan ng ating mga kababayan. Dito na rin pumapasok yung importance ng RPRH education at nung sinusulong na batas ngayon, yung panukalang batas na Prevention of Adolescent Pregnancy Bill, na isa sa mga pinakamahalagang component nito, yung functional centers, no, para dun sa adolescent health, no, service delivery. Dahil marami dun sa mga nabubuntis ngayon talagang nasa adolescent age. Oo. No? Pero malaking percentage din ito ay talagang may kita natin na biktima ng statutory rape, incest, sexual violence. No? Kaya
all the more no, na kailangan talaga silang tiyakin na yung healthcare no, na pantulong sa kanila ay nandyan. At bukod pa dun sa pagtulong na mismo sa mga adolescent parents, yung mismong prevention nito through comprehensive sexuality education na magtitiyak na sila ay may information no, na kinakailangan nila no, para maiwasan din ang unwanted na pregnancy at pagdating sa kanilang mga desisyon, nakabatay din dun sa kanilang kaalaman na makakatulong sa kanilang pansarili at mga pampamilya na pag-unlad. Tayo rin ay nananawagan na lagi kasing battle yung funding para sa RH, no? Every budget hearing, nilaban natin na magkaroon talaga yan ng separate line item na tiyakin na yung mga local centers natin may pondo talaga para sa pagpapatupad ng RP-RH law. At tiyakin na libre ito para sa ating mga kababayan. Maraming salamat. At Dr. Liza, kayo naman. Part ng purple economy or care economy ay ang paggamit ng isipan. So, isang responsibilidad ng isang Pilipino na siya ay mag-isip at magdesisyon para sa kanyang sarili. Kaya dapat ang usapin tungkol sa reproductive health ay isinusulong na sa pinakamababang antas na pwede. No? So, kailangan reviewin natin ang curriculum sa edukasyon. Sex education should be modified at bigyan pa ng malalim na pananaw ukol dito. Ang contraceptive ay para lamang sa mga taong merong medical problems, kung yun ay makakalutas para sa kanilang kinakaharap na problema. Ang pondo na dapat ay ibigay natin upang ang mga kababaihan at ang mga kalalakihan maging busy. Kaya kasi, pag yung marami kang time na wala kayong ginagawa, kagaya ng mga nasa resettlement area, no? Gawin natin silang busy. Bigyan natin sila ng trabaho, livelihood. Uulitin ko, ang mina po ng mga produkto galing sa mga renewable solution or sources ito sa Pilipinas ay enough or more than enough in every Filipino. Baka kasi pag nagsasabi ito ng livelihood program, iniisip natin we are competing among ourselves. Hindi po. Lahat po ng grasya ang binigay sa atin ng Diyos, mga agri-based solutions, mga lahat ng halaman, vegetables, sakay natin gawing pagkabuhayan, pagkakitaan, at ito tayo magpakaabala. Ito po ay more than enough and ang buhay po natin ay hindi sapat upang ma-explore natin ang kumbita sa lahat ng mga resources na meron tayo. So, ang sa atin po ay tama lang na matutunan na isang tao ang responsibilidad para sa kanyang sarili. Maraming salamat. Sorry dun sa mga nagpadala ng mga tanong. Meron ditong tanong na mahigit 10 na hindi ko na naitanong. Kanya pupunta na ako dun sa panghuling tanong, which is the number 20 pa to. Ibig sabihin, kung 5 lang yung natanong natin, 15 yung no? Oo, yung hindi na itanong. So, kanino kaya natin itatanong yun? Itanong natin sa ibang mga kandidato. So, pupunta ako dun sa panghuling tanong. Bakit kayo ang dapat pagkatiwalaan ng kababaihan at kananayan sa gitnang Luzon? Ano ang malinaw na pruweba na hindi lang kayo pang press release, kundi totoong may track record sa paglilingkod sa kababaihan sa grassroots, Attorney June? Malinaw po yung track record natin dahil ako isang nominee ng Nanay Party List. Siyempre titignan. First time po kasi ang Nanay Party List na makredit. Kung sasabihin natin track record in terms of legislative work, sa ngayon wala pa. Pero meron na po kami mga nakahanda na legislative agenda and legislative measures na gusto natin ipanukala sa ating Kongreso. Siyempre, unahin po natin yan, repasuhin at review. Lahat ng mga batas na kasalukuyan na nakapasa na, kung ito pa ay relevant ba o makabuluhan pa. Tama ba ang implementasyon nito? At kung hindi naman, titignan natin ano ba ang kailangan irepasuhin, ano ba dapat baguhin. At dito naman, nakakasigurado po kayo, dahil tayo ay malawak ang ating eksperyensya sa lahat ng mga problemang kinakaharap ng mga nanay natin, katulad na banggit ko kanina, problema sa mataas na presyo ng bigas, mataas na problema kung mababa ang sahod, Ito po ay ina-address na natin at ito po ay expand lang natin kapag tayo ay nanalo,
Halimbawa, presyo ng bigas, dito po sa probinsya, meron po tayong pilot project na yon, pinondohan ng probinsya. Yung food security complex na ginagawa na po natin, malapit nang matapos. Yun nga, no, mababawasan yung post-harvest expenses ng ating mga magsasaka kasi binibigyan natin sila ng subsidy. Ngayon, pagdating sa irrigation needs nila, no? At syempre po, yung kanilang mga aning palay, mismo na ang probinsya ang magpapagiling nito para po sa ganun ay mabawasan yung gastusin ng mga magsasaka. Sila po ay makakabenta ng mas marami at mas malaking kanilang mga tubo, no? At papanukula po natin sa pangkalahatan dito sa national yung ginagawa na natin sa probinsya, no? Yung Preventive Healthcare Ordinance. Gusto po natin maging national law yan para po ma-address natin yung problema. Yung mga solo parents, pilot po natin, solo parents convenient expand po natin on the national level. Thank you very much, Attorney June. Kayo po? Malinaw at maningning ang track record ng Gabriela pagdating sa pagpapanalo ng mga batas para sa kababaihan at bata mula sa anti-vowsy law hanggang sa magpapalakas ng compliance sa occupational health and safety standards, hanggang sa pag-ratify ng ILOC 190. Ngunit malinaw sa atin na hindi pa tapos ang laban hanggat may Gabriela, hanggat may babae na naaabuso, na pagsasamantalahan, inaapi, lalaban ang mga Gabriela. Kaya nga naman, mahigpit din tayong nakaugat sa masa. At nandyan ang lakas ng Gabriela doon sa pagtutulungan ng ating mga kababaihan sa komunidad, sa mga bukid, sa mga pagawaan, sa mga pabrika, sa mga eskwelahan, yung kanilang sama-sama na pagkilos para ihapag yung kanilang mga panawagan, mag-demand ng action sa kanilang mga officials. Nandyan yung lakas ng mga kababaihan. Kaya nga naman, yan din yung inspiration natin para magpanalo pa ng mas maraming laban at tiyakin na nakakaabot talaga, hindi lang sa mga babae, kundi sa bawat Pilipino, yung hinahangad natin na mas mabuting serbisyo para sa lahat. Yan din ay parte ng pangkabuang laban natin para sa hustisyang panlipunan. Kasi walang malayang babae hanggat meron tayong kapwa Pilipino na inaatake kapag siya ay nagsasalita o kapag siya ay nag-oorganisa o nagpapahayag ng kanyang mga panawagan dito sa ating bayan. Kaya sa Gabriela, ngayong Women's Month, yan din ang ating panawagan sa lahat. Hindi lang tuwing Marso, kundi araw-araw hanggat may kababaihan na nabibiktima ng abuso, ng karahasan at pagsasamantala. Tuloy ang laban para sa babae, bata, LGBT at bayan. Maraming salamat. At kayo naman, Dr. Eliza? Binibigyan natin ang ating mga mamamayan na tinatawag na bagong bukang liwayway para sa matang mas inklusibo. Ito ay tinatawag nating sunrise, sustainability, unity, nationalism, ang isang isipang Pilipinismo, resilience, integrity, social security, equality, and equity. Ako po bilang first nominee ng babae ako po mismo ay nagkaroon ng raw experience upang maranasan ang kahirapan at ang lahat ng mga balakid na dinadanas ng isang babae. Nandito ako dahil alam ko first hand kung ano po ang kaisa-isang paraan upang itaas ng antas o level ang mahirap pa sa mahirap. Walang iba po ito kundi ang care economy o ang pinagsamang intellect at inobasyon. Sa pamamagitan nito, ay magkakaroon tayo ng tinatawag na full potential. Ang bawat tao ay kailangan i-develop na siya sa sarili niya ay nagke-create ng wealth at ito'y nag-uumapaw upang ipadala o magbigay ng benefits sa kanyang komunidad o kapwa. Na isagawa na po namin ang iba't ibang mga proyekto diyan sa mga grassroots kung saan nakikita natin bumabagsak ang ibang industriya. Kailangan nating turuan upang palakihin ulit ang mga industriya katulad ng mga paggamit ng mga water lily upang gawing tsinelas, mga gumagawa ng mga paso, ang pagtuturo namin sa mga asawa ng mga mangingisda na wala na sapat na huli upang makagawa ng value-added products sa kanilang mga produkto at marami pa pong mga iba't ibang mga pamamaraan. For the first time, ngayon magkakaroon tayo ng party list na ang color ay hindi lamang para sa isang propaganda. Ang color ay nananalamin na isang makabuluhang ekonomiya para sa bansa. Care economy,
palakasin ng babae. Dahil pag malakas ang babae, malakas na rin po ang lahat ng... Maraming salamat, Dr. Lisa. Ngayon lang ako nag-host ng ganitong klaseng programa. Gusto ko magtanong. At gusto ko rin magipagdebate. Ang dami pagdedebatihan kasi ng mga usapin, pero wala siya sa guidelines, wala sa rules. Baka matanggal ako sa papel na to, kanya hindi ako pwedeng mag-violate ng guidelines o ng rules natin ngayong araw. Dito po nagtatapos ang ating question and answer segment. Maraming salamat sa ating mga kandidato sa kanilang mga tapat at malinaw na sagot. Tiyak na marami po tayong nakuha na mahalagang impormasyon na magsisilbing gabay sa ating mga desisyon sa darating na halalan. Huwag po kayong aalis, magbabalik kami pagkatapos lang ng maiksing commercial break. Tayo po ay nagbabalik. Salamat sa inyong pagsubaybay. Tapos na ang question and answer segment. At ngayon magpapatuloy tayo sa isang mas dynamic at exciting na bahagi ng ating programa, ang harapan segment. Sa segment na ito, magkakaroon ng pagkakataon ang bawat kandidato na magtanong ng isang katanungan sa isa pang kandidato. May 2 minuto ang bawat isa upang sagutin ang tanong at pagkatapos bibigyan ng time na 1.5 minutes para naman sumagot sa follow-up question.
So, ang layunin ng segment na ito ay upang mas mapalalim ang ating pangunawa sa pananaw ng mga kandidato. Bawal lang ho dito pikunan. So, siguro naman sa party list, wala, no? Pero, napanood na namin maraming pagkakataon sa mga nakaraang plataforma episodes natin, nagkaroon ng pikunan. Kanya, sana lang wala. Sinong mauuna na mamikon? Attorney John, sinong napili mo? Itong sa katabi ko si ma'am, no? Ma'am, sa tingin niyo po, sa tingin ko naman pare tayong mananalo eh. Ano po bang problema ng mga nanay sa ngayon na sa tingin ninyo bibigyan po natin ng pansin sa Kongreso pagbabago sa mga existing policies ng ating gobyerno at mga batas na umiiral, panukalang batas na pwede natin pagtulungan para po naman pangkalahatan matulungan po natin ang bawat pamilyang Pilipino na kahit paano gumaan po ang pang-araw-araw na pamumuhay nila. Number 1 dyan yung pagtatapyas ng VAT, no, sa basic goods. Ang laking ginhawa niyan, mababawasan ng mga 10 piso per kilo, halimbawa ng asukal. Gayon din sa kuryente, no, kasama yan dun sa ating panukala. Kasi kung babawasan mo ng 12%, no, yung presyo ng kuryente, ang laking ginhawa niyan, no, sa kada pamilya. Yan yung number 1 natin, no, na nais maipanalo ngayon. Kasi very doable di ba? Aksyon ng presidente via executive order, no, he can suspend, no, for 3 months, 6 months, o kahit forever, no. Natanggalin na talaga yung VAT, at least sa basic goods at saka sa utility rates. Next, nandyan din yung pagbabasura ng excise taxes sa oil and petroleum products, no, kasi ginagamit ang langis, no, para sa pagpoproseso, paglikha, pagtransport ng mga basic goods, no, necessities, no, halos lahat ng mga produkto na binibili at pinapalit natin sa merkado. No, kaya kung mapapababa natin ang langis, makakaapekto yan hindi lang sa presyo ng mga bilihin, no, kundi pati sa pamasahe, na ngayon ay dinadaing na din ng ating mga commuters. Yan yung isa. No? Pangalawa, yung pondo talaga para sa kalusugan. No, napakababa niyan, no, kumpara dun sa laki ng pangangailangan ng ating mga kananayan, no, ng ating mga kababaihan, no, para sa libre, abot kaya na at may kalidad na serbisyong pangkalusugan. Hindi yung pipila pa sila, no, sa opisina ng mga kongresista o ng mga officials para manghingi ng tulong. Dapat diretso na sa ospital. No? Palakasin natin yung ating public healthcare system. Di ba pa tayo natutumula dun sa pandemya? Di ba? Na nakita natin na ang kayamanan talaga ng bawat tahanan, yung kalusugan. No? Kaya dapat yan ay manatiling publiko at palakasin natin ang ating public healthcare system at itaguyod ang karapatan sa kalusugan. Follow-up? Follow-up question paano po natin kaya pwedeng pagtulungan para ma-address po din po natin ang problema sa stunting? Alam po natin ang isa sa problema, laking problema ng ating bansa, no? Yung problema sa stunting. About 30% of the child population natin between the ages of 1 to 5, no? 1/3 of every 5 children ages 1 to 5 are suffering from stunting. Ano po, isa po kasi sa layunin ng nanay, party list, ay matugunan ang problema ng stunting o yung malnutrisyon, no? Baba ng timbang, malnutrisyon ng ating mga kabataan because it affects their growth, it affects their mental well-being, no? And capacity to absorb knowledge, no? Yung kalusugan nila, yung immune system nila naapektuhan. Paano po natin kaya pwedeng mapagtulungan, no? Ng nanay party list, ng party list ninyo, ang problema kinakaharap ng ating mga nanay, problema natin sa stunting. Affecting about 30% of the population of our country between the ages of 1 to 5. 60% ng kita ng mga pinakamahirap sa ating bansa, ginagastos lang nila sa pagkain. No, kaya kaugnay yung nutrisyon ng mga bata, yung pangkabuuan na pangangailangan na tiyakin na affordable talaga ang pagkain. Lalo-lalo na ang bigas. No, hindi lang dapat mura, dapat masarap din. No, kasi ang dami ngayon naglilipa na, di ba? Mas mura nga, ngunit ang
dinadaing ng ating mga komunidad ay halos hindi makain. Kaya kailangan talaga natin tiyakin na yung pondong binibigay natin sa Department of Agriculture at lahat ng mga related agencies na napakababa na nga, no, nasa 3 to 4% lang ng pangkabuang budget natin pagkabababa. Paano natin maaasahan na mapapayabong natin ang lokal na agrikultura kung ganyan lang kaliit, no, yung investment natin para sa local agriculture, pati yung support and subsidy sa ating mga farmers. Nais ko rin banggitin, no, dahil kami sa Gabriela, we also work with and alongside children's rights advocates and children themselves, no, standing up for their rights. No? So, isa sa mga kinakailangan din nating gawin, no, ay protektahan yung kanilang karapatan din na magsalita tungkol sa kanilang mga issue. Kung pinag-uusapan natin yung mga batas, mga palisiyan na pambata, dapat kasali sila sa ating mga konsultahan, sa ating mga debate, at pakinggan natin ang kanilang mga hinaing at mga pangangailangan. Thank you very much. Sino naman ang magtatanungan? Yes. Para sa babae ako, Oo. party list. Ang Gabriela Women's Party ay pro-divorce at isa sa principal author ng divorce bill. Nagtagumpay tayo sa pagpapasa nito matapos ang mahabang laban sa House of Representatives. Nagtagumpay na maipasa, no, on third and final reading ang divorce bill. Ngunit magpasa hanggang ngayon, no, tinutulugan ito ng Senado, no. Pero hindi pa rin tayo sumusuko. May 2 weeks pa ang 19th Congress. Kailangan palakasin, no, ang laban para maibalik, no, at maipasa na ang last divorce bill, no, sa buong mundo. Ano ang masasabi dito ng Babae Ako Party List? Ang stand ng Babae Ako Party List pagdating sa diborsyo ay kami ay pro-divorce. Naniniwala kami na hindi dapat natin pahirapan or pahabain ang proseso na nagbibigay din ng pagpapahaba ng pagdurusa ng mga kababaihan. In fact, isa rin sa aming sinusulong ang tinatawag nating pagpalawig ng cohabitation law. So kung may mga babae din na ayaw na mag-asawa after sila nag-divorce, sila nagkakaroon ng common law partners, kailangan na rin natin itong palawikin. Pantay-pantay dapat ang karapatan ng mga babae, whether ikaw ba ay kasal o hindi, as long as ikaw ay nandito sa Pilipinas. Bukod dyan, dahil pinag-uusapan natin ng divorce, meron din kasi mga babaeng hindi talaga nag-asawa. So ito yung para sa pananaw na aming grupo na left out sila. Ito yung single forever. Ito yung mga babae talagang bukod tanging hindi talaga or di nila prefer ang mag-asawa. So nagsusulong din tayo na iba't ibang mga pamamaraan kung saan mabibigyan sila ng karapatang maybe incentives or whatever na pwede ibigay sa kanilang anything na makakatulong sa kanila. Nagagalak tayo marinig, no, na sila din ay pro-divorce. Ngunit ano hong masasabi nyo na meron din isa pang set ng nominees, yung Babae Ako Party List, na anti-divorce naman? Anong gagawin natin dito? Hintay muna po natin kung ano yung nasa COMELEC about that. Hindi ko kailangan pang himasukan ang mga hindi naman po naging miyembro ng aming grupo. Meron palang ganon. O sino naman ang magtatanungan? Okay. Kayo, sinong tatanungin ninyo? Si Gabriela. Okay. Tatanungin ko nila yung sarili ko. Kung alam ko ang Gabriela, baka bata pa ako ay nandiyan na, nakaupo na, no? At syempre, pagdating talaga sa kababaihan, nagre-resound yung Gabriela. No? Sa haba ng panahon, ng pagkakaupo nyo, ano pa ba ang hindi nyo pa nararating? Ano pa ang gusto nyong i-achieve? Number 1 dyan talaga, bukod doon sa napag-usapan natin na divorce bill, yung pagbabago ng kultura ng karahasan laban sa mga kababaihan. No, kasi nakita namin sa Gabriela na this is more than a legal issue. It's a cultural one. Ang dami-dami nating mga batas. No? Pero bakit ang dami pa rin hindi nagre-report ng pang-aabuso? Ang dami nagsasabi na napakabagal din, no, ng pagtitiyak na makukuha nila yung hustisya sa mga perpetrators ng abuse. No, kaya kasama nung paglaban natin sa abuso sa loob ng tahanan, sa tingin ng Gabriela,
At naniniwala kami na kailangan din natin labanan yung kultura ng abuso din sa kapangyarihan. Bakit ba may mga tinutulugan na kaso? Bakit ba may mga pondo ng ating bayan na imbis ilagay sa mga women and children programs, imbis na tiyakin na napupondohan yung mga batas natin na may kinalaman sa pangkababaihan at mga bata, bakit hindi ito ginagawa? No, kaya nag-engage din kami, no, bukod dun sa trabaho natin sa loob ng Kongreso, legislation, oversight, pagiging active sa mga budget hearing, pag-oorganisa ng mga kababaihan. Kasi nakita na rin natin sa kasaysayan na mas malakas yung mga kababaihan pag sila ay, kumbaga, hindi nagkakanya-kanya o hindi nagtatayo-tayo, no, kundi nagsasama-sama. No, kaya yan ang challenge sa atin na kailangan natin na labanan. Tuloy-tuloy na labanan at irehistro ang paglaban sa abuso. Okay. Thank you very much. So ngayon, yung main question, please ask the main question. Wala pang follow-up. O follow-up. So, marahil lang ganyan mga usapin na noong araw pa. No? So, napakabagal ng proseso kung paano tayo talaga gumagawa ng mga kaukulang solusyon. Gusto ko lang alamin ang iyong pananaw tungkol sa tinatawag na red tagging. Ang red tagging ay, at nadeklara na ng Supreme Court, ay malinaw na panganib, no, sa buhay, kalayaan at seguridad ng tao. Kaya kami rin ay nagpanukala ng batas, no, para gawing krimen ang red tagging, magkaroon ng malinaw na mga parusa. Dahil ito ay talagang nakakaapekto sa gawaing pag-oorganisa, pagsasalita, malayang pagpapahayag ng ating mga kababaihan. Sa katunayan, hindi exempted ang mga kababaihan sa mga gawa-gawang kaso. May mga political prisoners ngayon ng mga kababaihan, yung mga nagsasalita para sa lupa, nag-oorganisa ng mga magsasaka, nagtitiyak, no, na yung kanilang mga issue sa lugar ng trabaho ay napaparating sa kinauukulan, nare-red tag. O kaya ay nakakaranas, hindi lang na pagkakulong, kundi at its worst, no, yung patay. No, kaya kami ay mariin namin kinukondena ang red tagging. Dapat itong tutulan at labanan. Dapat lang kasi biktima ako ng red tagging eh. Na-red tag ako 2019 dahil sa Soto Enrile Accord na nangyari noong bata pa ako. Walang magtatanong sa akin. May magtatanong sa'yo. Magtatanong muna si Dr. Eliza and then you do the follow-up question para dalawa kayong magtatanong sa kanya. Pagtulungan niyo siya. Pagtulungan natin. Sige. Dr. Eliza, your question for Attorney June May of kamag-anak. Nanay May kamag-anak. Party List. Pero kami kanlas eh. Oo nga, pareho kay Kanlas. Okay, Kuya June kanlas. Yes, may wale. Paano nga ba ang isang livelihood program sa pananaw ng nanay ay magiging sustainable? Yung sustainability dapat ng livelihood programs natin, no, hindi yung pang 10 days, 20 days, kagaya ng pinapatubad ng mga ilang ahensya ng gobyerno. Kailangan talaga maging sustainable yan. No? Kaya nga yung isa sa panukala namin na pinapilot ko dito sa probinsya na pwede nating expand sa buong bansa. No? Halimbawa, solo parents. Yung mga solo parents natin, siyempre, nahihirapan yan. Mag-isa sila naghanap buhay. Sabi ko, binubukod dito sa Pampanga, I formed them into cooperative. Sabi ko, bibigyan namin kayo ng pondo. We will pilot a solo parents convenience store na kung saan sila na mismo ang magtitinda ng mga pangaraw-araw ng mga pangangailangan ng isang pamilya. Sila magtitinda ng bigas, sila magtitinda ng mga cooking oil, mga sabon, no, yung mga panlaba, pampaligo, gatas ng kanilang mga anak, no? At yung kita nito ay sila rin magkakaroon sila ng dividendo. At the same time, pag solo parents ka, meron kang discount. Ililink natin 'yan, no, sa mga direct suppliers. We will link them. Is this doable? Of course. This is doable because we're piloting it now dito sa probinsya. And we could expand it. Merong pondo ang Kongreso para sa mga 'yan, no? Probably 500 as a startup capital is good enough. Ginagawa namin sa probinsya, meron kaming Pampanga Loan Assistance Program. If we can do it in the province, we could expand it on a national level. No? Kasama namin, involved namin ang private sector.
kasama ang mentoring program ng Pampanga Chamber of Commerce Industry dito sa probinsya. No? Meron kaming mentorship program, no, tinuturuan natin mga basic accounting, yung mga beneficiaryo natin, no, tinuturuan natin sila ng mga financials and economic skills, no, para sa ganun. Okay, thank you. Follow-up question? Sa usapang livelihood, nakakabahala na pinupolitika din, kumbaga, yung pagbibigay o pag-award ng mga livelihood assistance, program support sa ating mga kababayan. No, kaya, ang isa sa mga naisip namin ng mga pamamaraan, at tiyakin talaga na yung na luluklok natin ng mga opisyal, no, ay hindi titingin sa sinuportahan ba ako, ito o hindi, no, pero nakabatay talaga sa pangangailangan. No, kaya paano natin ang isa sa panukala naming batas, no, para mabuwag din, no, kumbaga yung nakikita naming sistema doon sa mga komunidad, no, sa ating mga lugar ay yung pagtitiyak na meron tayong implementing law, no, para sa prohibition ng political dynasties. Ano ang posisyon dito ng ating Tukol naman doon yung sa halimbawa sa livelihood program, no. Ako yung author ng Pampanga Loan Assistance Ordinance dito sa probinsya. And I made sure that hindi mapupolitika to. Kasi in-involve namin, gusto rin ng aming governor na involve namin ang private sector. Isa sa mga nagre-recommenda sa amin, ang nag-a-assess kung sino ba yung mga beneficiaries namin dito. Kasama namin yung private sector, no? Which is the Pampanga Chamber of Commerce and Industry. Hanggat walang pirma at walang rekomendasyon ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry, hindi namin aprobahan yan. We remove in the process of assessing and determining which among or who among the applicants will be given yung loan assistance program namin. Hindi kasama ang provincial government. Basta ang papel namin niya parang ministerial na lang kami. Ang DTI at ang Pampanga Chamber of Commerce and Industry ang in-involve namin dyan. No, para sa ganun maalis ang kulay ng politika doon sa implementation ng program namin. Could this be done on the national level? Of course, this could be done. We have done it in the local level. Ang importante kasi yung maghalal tayo ng yung mga kandidato sa tingin natin talagang may malasakit sa mga tao, may kakayahan, no, may kakayahan para mag-implement ng mga programs. Okay. Maraming salamat. Natapos na ang ating harapan segment. Tayo ba'y magbe-break muna? O break muna daw para makapagpahinga kami.
Tayo po'y nagbabalik at nandito na tayo sa last portion ng ating talakayan. At ito ay ang oo, hindi. Munti ko nang di masabi yung H. Oo, hindi. Okay, abortion. Sang-ayon bang inyong party list sa legalisasyon ng abortion sa Pilipinas? Okay. Pare-pareho ng sagot na hindi. Same-sex marriage, pabor ba kayo sa legalisasyon ng kasal na magkaparehong kasarian? Okay, 2 hindi, 1 oo. Naniniwala ba kayo na kailangan ng mas mahigpit na proteksyon sa karapatan ng kababaihan laban sa diskriminasyon at karahasan dahil kulang na kulang pa ang kanilang proteksyon? Okay. Nakikita yan ng audience, no? Yung sagot. Sumusuporta ba kayo sa pagpasa ng batas na magtitiyak ng pantay na sahod for both males and females sa lahat ng sektor? Okay? Kanina na itanong na yung tungkol sa, okay, isusulong nyo ba ang comprehensive sexuality education? Okay, pare-pareho ng sagot na oo. Naantala na yung mataas na bilang ng mga kababaihan sa iba't ibang sangay at antas ng gobyerno. Noon pa yan pinaglalaban 80s pa, di ba? Sang-ayon ba kayo na pataasin pang bilang ng mga kinatawan ng kababaihan sa lahat ng sangay ng gobyerno? From barangay hanggang kataasan. Okay. Totoo ba na accessible ng edukasyon para sa kababaihan? Hindi. Oo. Ay, baligtad yung ano mo. Okay, death penalty. Pabor ba kayo sa death penalty? Pagpapatuloy ng war on drugs. Pagpapatuloy nyo ba ang panawagan para sa war on drugs? Okay. Sang-ayon ba kayo sa charter change? Okay, 2 oo, 1 hindi. Nasasabatan ba kayo sa posisyon at aksyon ng Administrasyong Marcos Jr. sa mga ginagawang paglabag ng China sa ating karapatan sa teritoryo sa West Philippine Sea? 2 hindi, 1 oo. Pabor ba kayo sa pagpapalawak ng National ID System? Papalawakin pa ba? Baka dadagdagan ng mga tanong? Okay. So, suporta ba kayo sa pagbabawal sa political dynasty sa mga posisyon sa pamahalaan? Pare-parehong oo. Pabor ba kayo sa legalisasyon ng marijuana for medical use? Okay, pare-parehong oo. Pabor ba kayo na tanggalin ang tax exemption para sa mga religious organizations? Hindi. Okay. Pabor ba kayo sa pagpataw ng mas mabigat na parusa sa mga opisyal ng gobyerno na sangkot sa korupsyon? Ayan, tapos na, natapos namin. Ngayon po, ibinibigyan namin kayo ng pagkakataon na magbigay ng inyong closing statement at yakagin ang ating mga botante at tagapanood na suportahan ang inyong mga party list. Attorney Nanay. Maraming salamat, no? Sana po sa ating mga kababayan, nandito po ang Nanay Party List. At di pa bang mga party list na inyong pagpipilian? Sana po makapili po tayo ng wasto at tama na talagang tutugon sa mga pangangailangan ng bawat pamilya. Kami po dito sa Nanay Party List, makakaasa po tayo. Makakaasa po kayo na kami po ay magtratrabaho para sa inyong kapakanan.
Magtatrabaho po ang Nanay Party List para po mapag-aralan ng mga umiiral na batas ngayon kung ito'y sapat na. Kami po ay magtatrabaho at maglalatag ng mga panukalang batas at gagawin po natin ang lahat ng ating makakaya para po mapagaan ang pamumuhay, ang pang-araw-araw na pamumuhay ng bawat pamilyang Pilipino. Magtatrabaho po ang Nanay Party List para po mapababa natin ang presyo ng bigas. Magtatrabaho po ang Nanay Party List para po tumaas ang kita ng ating mga manggagawa, ng ating mga magsasaka. Magtatrabaho po ang ating Nanay Party List para po kayo ay magkaroon talaga ng access sa maternal and child care, sa mga pasilidad ng ating mga gobyerno, sa mga hospitals. Nandito po ang Nanay Party List para po masiguro na ang ating mga anak ay magkaroon ng sapat na sustansya. Magsusulong pa tayo ng batas na magbibigay po ng libreng almusal sa lahat po ng mga kabataan nag-aaral sa elementarya. Magsusulong pa po tayo ng batas na maglalaan po ng pondo para po magkaroon ng libreng mga pagkain yung mga bagong panganak para po sa kanilang mga anak. Maglalaan po tayo ng mga pondo at magpapanukala po tayo ng batas para po matustusan ang pag-aaral ng mga anak ng bawat pamilyang Pilipino, lalo lang po yung mga galing sa mga mahihirap. Nandito po ang Nanay Party List para sa inyo, para sa pamilya. Maraming salamat, Attorney June. Kayo naman. Opportunity to expound on my answers in the yes or no portion. Gabriela Women's Party is for the decriminalization of abortion. Kasi sa ngayon po, yung mga nagpapa-abort dahil sa matinding kahirapan, nandyan din yung rason ng medical necessity, nasa risk ng pagkakakulong, pati na rin yung nagtulong sa kanila ng facilitate ng abortion. Kaya dapat po hindi yan kinukulong. Bagkus dapat tinutulungan din natin na magkaroon ng access sa tama, sapat, accessible na reproductive healthcare. Yung usapin naman ng legalization, yan din ang subject ngayon ng ating national consultations. Paano natin matitiyak na ang mga babae, yung mga desisyon nila pagdating sa kanilang katawan ay may tamang impormasyon. Kaya ang focus talaga natin, prevention ng unwanted pregnancy sa pamamagitan ng panukala na Prevention of Adolescent Bill. Pagdating naman sa same-sex union, kami po ay para sa same-sex union dahil ang gobyerno hindi dapat pinagkakait sa mga nagmamahalan yung pagkilala para sa ayuda at iba pang mga serbisyo. Nandyan din yung sa war on drugs, dapat naman wag patayan. Dapat tiyakin natin na may trabaho at tugunan natin yung matinding kahirapan sa ating lipunan. Pagdating naman sa national ID, ang dami naming concerns dito pagdating sa data privacy. Kaya pwede ba palakasin natin yung infrastruktura para tiyakin na ang ating cyberspace, ang handling natin ng personal at private data ng ating mga kababayan ay talagang secure at mapagkakatiwalaan. Kaugnay din yan ng ating kampanya para dun sa free, public, accessible internet service na ginagamit ng marami ding mga kababaihan para sa eskwela, sa trabaho, negosyo. Kaya po, huwag niyo sanang kalimutan, number 46 sa balota, Gabriela Women's Party, muling ipanalo. Maraming salamat. At kayo naman, Dr. Eliza, last but not the least. Matagal na po natin problema ang kahirapan. Kaya ako po ay nakikiusap sa lahat sa inyo, mag-try po tayo ng bago. Subukan natin ang bagong pamamaraan na tinatawag natin ang alternatibong paglago ng ating ekonomiya. Purple economy, isang kulay na magbubuhay at magbibigay sa atin ng bagong pag-asa. Ang purple economy or ang pangangalaga ng taong bayan para sa taong bayan. Ito ay ginagawa ng mga taong gumagamit ng isipan. Ang isipan ang nagbibigay sa kanilang dahilan upang gumawa ng mga solusyon. At kung itong mga taong may isip, sila ay organisado at sila ay linked together, ito lang po ang tanging pamamaraan upang tayo ay maglikom ng mga kayamanan in every forms. Kami po ay nandito upang sa care economy, upang isulong ang karunungan, kalusugan, kababaihan, kalinga, para sa ating mga senior citizens, PWD, youth at LGBTQIA, kabuhayan, komunikasyon, kapaligiran at kaunlaran. Sa ating pong mga pamumuno, gagawin natin very holistic ang approach sa ating mga kababayan.
At naniniwala po kami, bawat Pilipino ay dapat ma-reach ang kanilang full potential. Ang mga pondo ay dapat ilaan upang ang bawat Pilipino ay maging kapakinabang sa ating buong bansa. Ganon din po ang ating mga priority program, state of the art help desks, and a refuge center. Ito po ay pinagsamang medical, social, soft at hard infrastructure para po maramdaman ng mga tao may problema. Sila po ay may katulong. Walang dapat mahihiya upang kung tayo ay humahanap ng kalutasan sa ating mga problema. Nagsusulong din tayo, barangay as the bedrock of change. Magsimula ang lahat ng ating mga pagbabago sa barangay. Ang barangay ang dapat nagdidikta sa mga industriya at hindi ang industriya ang Maraming salamat po. Number 40 sa balota. Maraming salamat sa inyong mga huling mensahe. At dahil kulang ng ating oras, nais ko kayong pasalamatan, ngunit anyayahan din na panoorin ito sa iba't ibang platforms, CLTV 36 Free TV, Signal Channel 115 nationwide. Pakinggan din sa RW 95.1 FM. Mapapanood din ito online via CLTV 36 website at Facebook. Live rin sa Punto, Central Luzon at Sunstar Pampanga Facebook. Kanya pwede nyo rin yan balik-balikan para dun sa mga gusto pang makilala itong ating mga nominees at mga party list na kanilang kinakatawan. Sa ngalan po ng ating mga kandidato, pamunuan ng CLTV 36, mga media partners at production team ng Plataforma 2025 na nagpakapagod para po ito maging realization. Nagpapasalamat po kami sa inyong lahat sa inyong pagtangkilik at patuloy na tumutok sa plataforma para naman kayo makasubaybay ng makabuluhan at makulay na talakayan. Muli, ito po ang Plataforma 2025 at ako po si Sonia P. Soto na nagsasabing ang boto mo ay kinabukasan mo. Maraming salamat.